guys! Good morning! And thanks for coming sa akin YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Charot. Saan ko kayo ilalagay-lagay? Ayan, magandang umaga. At umaga, hindi na pala masyadong umaga guys kasi alas 10 something, ganyan na ba. So, malamig ang panahon para ako magkakasipon. But anyways, wag naman. Sa lamig ng panahon kasi, ganyan. So, yun. Ako ngayon guys is maghuhugas dahil hindi ako naghugas ng aking kagabi. Hindi ako naghugas. Tinamad talaga ako. So, yun. Kaya maghuhugas tayo ngayon. Anyways, nag-breakfast kami ng aking asawa bago pumasok yung asawa ko sa trabaho. Naubos na yung aking marmalade. Ito yung favorite ko na, na palaman ng tinapay. Pag tinatanggal ko kasi siya, maganda sa tanggalan pagka babasain mo na ng water. Madali siya matanggal. So, iniipon ko kasi ito guys, para maganda kasi siya, may takip. Pagka gusto mo maglagay ng something. So, may lagayan ka ba? Ganyan. So, basta, yung mga ganito lang iniipon ko na, na garapon. So, maghugas na ako nito tapos, magluluto na ako ng aking lunch. Kasi kanina pa kami kumain. Magluluto na ako ng lunch. May pala ako dito may ang tawag dito? Patatas. Ito na lang yung patatas na natira sa nabili ko. So, kailangan ko na itong lutuin din. Kasi, para hindi na siya hindi siya mag-ugat. So, yun. And, yung kasawa ko, kanina, nagtanggal siya ng mga, sa kanyang sasakyan. ng mga bottles. Kasi, pagka umiinom yan siya ng kanyang soft drinks, ay, doon lang yung nakalagay lahat sa Kasi siyempre pag nagdadrive siya, ganyan, nandun lang. Kaya naipon na yan, ang dami-dami niya dito mga bottles. Tapos, marami pang mga laman, pero tapo na yan siya kasi matagal na yan nakaimbak ng sasakyan niya. Mga hindi niya nauubos na inumin. Ganun. So, but before anything else, guys, is magtatanggal muna ako ng laman ng aming dishwasher. Yeah. Kaya hindi ko to hinugasan kagabi kasi andito pa yung yung iba na malinis, bana na ng dishwasher. So, tanggalin ko muna to. And then, so, before you go, dyan muna yan. Tapos, nalagay ko itong mga huhugasan ko. Ang dami kong huhugasan. Hindi naman pala ganun kadami. Ano lang to, tawag ito, yung kinainan lang namin kagabi. Ito yung pinaglutuan kong kawali. Iba, nandito pa yan. So, yun. Ito lang naman ang aking huhugasan din. So, hinugasan ko na ito guys, kasi magluluto ako dito ng lunch. Gusto ko magluto ng lunch, pero ang lunch ko is itlog. Hindi na natin lagay. Kasi, ang kinain lang namin kanina pa kami kumain guys, kasi nga, inahan ko ng bangon yung Asawa girls ko. Ano lang yun? 5:30. 5:30 lang siya. So, yun. Kumain kami ng tinapay. Nagkape at ng tinapay ba? Dalawa kami ng toast. Ang aking Asawa girls. Tapos kape. Ayun lang. Tapos, syempre, anong oras to guys? Na tayo? Ako ng lunch. Kasi, 11 na. So, yun. At, ngayon tayo nagsimula. Alam ko lang, hugasan ko lang ito para baliwa, maano na yung aking paningin. Diba? Hindi sa tapos mo na, hindi mo pa rin tapos kasi nga, kinampihan mo na yung katamaran mo. Ganun, diba? Paano nyo daw nilalabanan pagka kayo inatake ng katamaran? Sabi nyo, hindi ko nilalabanan, kinakampihan ko. Diba ganun? Para
I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Yung kutsilyo, hindi ko yan inaano sa dishwasher, guys. Ano ko yan, nilinisan ko na yan, tapos tutuyuin ko, tapos lalagay ko na sa lagayan ng mga kutsilyo kasi hindi siya pwedeng ilagay sa dishwasher dahil hindi na siya magiging matalim. Mawawala yung kanyang talim dahil sa ng dishwasher. Parang ganun. Diba? Ito yung bigay sa akin ng aking So, yan. Natapos na itong konti lang naman yun siya. Tapos ilalagay ko yung mga tinanggal ko. Ilalagay ko sa lagayan. Inuna ko lang ito hugasan para medyo lumiwanag na ang aking kusina. You know, ang aking kusina ay kailangang maging maliwanag dahil ayoko nang nakikita ng hindi maganda. Char. So, yun. So, yeah. Yun, tapos ilalagay ko ang daming baterya ng asawa ko. Mamaya na yun. So, wala nang yung aming asawa ko. Mga coke niya. So, maghahanap na naman kami ng another niya. I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at ipon. Ganyan na lang. Sana ay alam mo. Ayan. Guys, update. Luto na ang aking lunch. Wait lang. Ito siya. Charan! Ang ganda ng aking lunch ngayon. Ang healthy. Kunwari. Charot. Pero maganda siya kasi itlog yun, guys. Tatlong itlog. Bartimal. I will put you in a right place so we can see each other. Charot. Ayan. So, meron ako ditong juice. Cranberry juice yan, guys. Tapos, ito. Wala na. Ito na lang natira sa aking cranberry. Uminom ako ng kahit at least one baso a day. Ayan siya yung aking pagkain. May 3 itlog to, tapos pipino, tapos itong high protein na na tinapay. Ayan, sa asawa ko yan, try ko siya ngayon. First time ko lang yan kainan. So, yeah, so kain tayo, guys.
that's it in, in malapitan. Ayan yung aking itlog. Yung itlog ko na yan is may sibuyas, may kamatis. Wala na kasi akong natira na, na spinach. Ayan, 3 itlog yan siya. Tapos, ayan, aking tinapay na pipino. So, let's eat. Nakita ko lang sa inyo ng Yan, kain tayo guys. Tatry ko itong tinapay na ito na more protein. Uy. Nabasa siya ng ng tawag ito. Tikman natin kung ang lasa nito. Ano kaya sa ayan, tingnan niyo sa malapitan. Ang daming mga dahon-dahon, mga seed. Basta ganun. Ang aking itlog. Ito na aking lunch. Mamayang gabi ako kain ng kanin. Ng kanin. Kasi yung asawa ko, yung pasta pa rin kakainin niya. Kasi may natira akong pasta kagabi, tapos tinanong ko siya, yun pa rin daw kakainin niya bukas. So, hindi na ako magluto para sa kanya. Ako din hindi rin. Initin ko lang kasi may kanin akong naka-frozen, tapos meron pa rin akong natira dyan na, matagal na yun, matagal na. 2 weeks ago, nagluto ako ng na shrimp. May 1 portion pa ako ng shrimp dyan, so yun ang aking ulamin. Sa kanin. Wow! Kain tayo. Kanina yung normal na, lang yung amin, normal tinapay. Ito kasi, ibang kasing tinapay. First time kong tikman, sarap. Sobrang dami din nilang klase ng tinapay. Yung mga bread, something like that. Kain ako. Hi guys! Welcome back. Hindi ko nakano yun natin. Nabubuksan kasi itong ayan, ganyan, no? Pwede mo siyang bukas ka dito, nakabukas dito. Double bukas. So, galing ako ng Aldi. Ako ay bumili ng a little bit. Ang lamig. Umuulan na. Umuulan na naman siya. Patanggalin ko muna ang aking mga paraphernalia. So, ano pang nakabili ko sa Aldi? Bili ako ng tissue. Dun para sa lamesa namin. Wala na kaming tissue. Nakalimutan ko. Tapos, yung ng asawa ko, pang palaman niya sa tinapay. Meron pa siya dito pampalaman sa tinapay. And then, merong sweet chili sauce ng Heinz. Wala na akong ganito eh. Pang lumpia or pang prito something. Ganyan. Hot chili pa lang nandito. Tsaka isa? Steak chuchu. Wala. Na to? Expire na itong aking pang salad. Hindi ko na yan kakainin. Kasi tapon ko na to kasi expire na yun siya. Tapos 2 Coke ng asawa ko. Wala yung yung River. Puro original. Walang zero. So, Coca-Cola yung aking kinuha. And then, sausage. Anyways, hindi ako magluluto ngayon kasi ito pa rin nakakain ng aking asawa. Niluto ko kagabi kasi may tira. Madami kasi akong ginawa. Ang last time, hindi ganun kadami. Tapos madami akong ginawa. So, yan. So, para sa kanya yan. Ako magra-rice ako at may shrimp akong natira nung nakaraan pa yun. Initin ko. Tapos tinapay pala. So, yun lang naman ang aking napamili. Ayan. Meron pa nga kami palang sausage dito na isa eh. Yung Krakow na gusto ng asawa ko. Krakow. Bukas na lang siguro yan. Kasi meron pa akong pasta dyan. Tsaka So, yun yung dinner ng aking asawa guys. Same ng dinner kagabi. Yun pa rin ang kanyang dinner. At ako naman, ang aking dinner is tawag ito? Rice at saka shrimp. Ito wala na to guys. Tapon na. So, ayun. Wala naman akong initin ko lang sila parehas. Ito din, initin ko lang din yan.
Yun ang ano ng aking juiceable balls. Tila. So, yeah. Tingnan nyo yung ano niya, may stars. I like it. Stars. Parang nasa galaxy. Something like that. So, hugas ako ng kamay. Mag-alcohol tayo. Disinfection. And then, i-prepare ko lang yung pagkain ng Juiceable Balls ko para mamaya initin ko na lang pagdating niya. Konting ano na lang. Or initin ko na to dito sa ano. Wait lang. Buksan mo. Papasukin. Dito ko na lang initin. Okay na yun siya dito. Initin natin. Spinach na pasta. Ano to guys? Okay to kasi tag ito? Healthy ba? Healthy. Sige natin, healthy-han. So, iprito. Ano natin? Init. Ay, pwede pala to guys, iinit lang naka-cover ng ganito. Ba't ko ba tinanggal? Para para hindi magtatalsikan sa cling wrap para sa para hindi magtatalsikan sa ating wick novella. Ginawa ko ng 3 minutes ba? And, yeah. Hanap tayo ng garn para sa Juiceable Balls. But anyways, tingnan na binili ng aking Juiceable Balls kasi hindi ko pa gagamitin yun guys. Ayan. Ano lang muna siya. Nasa box pa din siya. So, ayun. Initin ko lang. Tapos pati ito, initin ko rin to. Pero, dito ko na lang din initin sa microwave. Okay lang yun. So, ayun. Ayun lang naman. Sa akin is rice. Nagkita ko sa inyo. Madami akong ito mga ipon-ipon. Kinuha ko na lahat. Madami akong kanin. Uy, meron pa ako ditong dalawang schnitzels o dalawang piraso. Tapos bumili ako ng sausage. Dahil pa kami dito parang hindi kami magugutom ng asawa ko. Ito na lang yung tinakong pinaplastic ko siya para para madali lang dito nilagay. Hindi ko nilalagay sa mga Tupperware. Kasi nilalagay ko sa Tupperware. Wala akong Tupperware na maliit. So, kaya po sa naka-plastic. Yan, dahil ko plastic. Sorry. Kaya pala dito, may tayo dito. May swivel. Tapos, meron pa ako dito. May saging pa wala ako dito. Ayan guys, yung saba. May saging pa ako pala dito. So, sa weekend ko na lang siya weekend na pala bukas, Sabado na bukas. Tapos, mayroon pa ako ditong giniling. Kasi bumili ako ng giniling na kalahati. 1 kilo. So, kalahati lang ginamit ko. May kalahati pa dito. So, mayroon pa naman pala. So, maglilabas na ako ng kanin. Pero, mamaya ako ngayon kasi madali lang siya initin mas madali siyang initin pag frozen siya. Mas maganda siya. Mas ganun. So, ayun. So, update ko kayo mamaya. So, ayan na nga guys, yan ang aming pagkain, ang aming dinner na aking jusawa. So, kanin sa akin, syempre shrimpi, tapos sa asawa ko ay yarn. Kumain din pala ako ng pasta, konti lang. And then, ayan na siya. Ay, tapos kami mag-dinner na aking jusawa. At ako naman ngayon ay magtutupi na ng aming kusina namin dyan. Ayan. Taligpit ko na. Aking tutupiin. Dito pa sa higaan namin. So, ay lang naman, magtutupi lang ako. Wala naman ako ibang gagawin. Yung asawa ko lang doon, nagnood ng kanyang anik-anik. Ayan, so yun lang. So, ayun lang yung ganap natin today. So, sana ay, ayun. Maraming salamat guys sa panonood. And I will see you guys in our next one. Ayan. Please subscribe if you haven't yet. Ayan, so always smile and God bless us all. Bye!